Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Blessy nga napuluan secretary. Yan, Blessy. Sagodahin nga ti surat na. Dear Manong Nemi, naladawak nga nagriing iti dahi nga bigat banag Manong Nemi nga nakasdaawan ni nanan. Abay, napuyatan ka? At talagang makaring ka? Katnay? Anda ka kumaitan ito nagtupisinam no nasaba ka kung mga nagriing kat sumrek ka? Nanang awaman ng trabaho? Aniya? Anak ko maya, ha? Blessy. Sabi nga, kungat kayo. Katwa na ta. Awamat laing ang tipagpautam nga trabaho. Awamat laing ang tipagpautam nga trabaho. Awamat ti 2 bulan mo sa. Pag-isungan 2 bulan. Indreng Pasko lang dito may 2 bulan ko. Sakbay nga nagikatak. Taapay nga men. Tsak magustuhan. Kakaban ko, ano ko mo pa kagustuhan. Basta tsak magustuhan. Tsak magustuhan ti ugali na kiti padak ng empleyado. Tsak magustuhan ti ugali di ay busko. Basta tsak magustuhan. Gusto nga bayan yun nang. Nagsabulak man sa balyat trabaho. Akin na kasano nga roden. Niti pagtrabaho man ang kiti kapilagpaot. Iya po ya. Amom at di anak di pagsasao. Dati bato nga akar saan nga lumutin. Di man meto saan nga glumot. No, analyze nga nalaing di kahit asawan di anak. Akit, awan. Awan ti masakbayam no akar ka lang nga akar. Saan ka din mo nagbaling ka ang empleyado o regular empleyado kat adu dagiti benefits nga maawat mo? Nga no agpaot ka kat agretiro ka nung kat agpa da maawat mo nga retirement fee, agpension ka pa hanggang di akas ta. Kasano nga rin makapag-pension ka? Kasano nga rin maalam na gini benepisyo? Akar ka nga akar. Kasano nga aglumot ka? Dahil magbagayon, nanang. Makasara kak tumitlaang iti trabaho nga mangted kanyak iti namay, mangted kanyak ti adu nga kwarta. Susapo, di ka maawatan. Ay nga tikit mo asawan, sumrek kan, manager ka, sikot kasiyay. Wano na nga ito na dangos ti pwesto, umuna ka ti baba. Kasano ka nga umasenso nung akar ka nga akar alaman. No damom ti sumrek, adda ka pala ta baba. Kahit no talaga nalaing ka, alisto ka nga may promote. At nga rin, sumrek trabaho, ng gulpe nga, dadya nga ito. Susapo. Tapos kalati na, aga-adal ako na. Sumartan kayo nanan, akong pagdaragan nyo. Makasara kak metlahing adagos, ti pagtrabahwak. Kastamat Manong Nemi ti pag-apaan mi iti boyfriend ko. Nga dahi tamot ti kapuna no ape nga nagsina kami. O rin man nagsina kami, awan na sakit apakrangko ko na. Di namat pa naalat ti amin-amin ko. Kaslasana kami na sigurado Manong Nemi nga love ko nga talaga ni Alex. Awan matiper naman tanga trabaho na kaskanya. Dekahit ko a boyfriend.
Dati maitid na di masapol ko. Agregalo, napipintas a regalo, nangingi ng regalo. Kasi nung makapagregalo nga rin ni Alex, kahit padakbet nga, asla di bagbaga ni nanang nga, agakar-akar nga bato nga sa nga lumutin. Tisap-sapulak man ang name ka that time. Makaitad kanya ti kayat ko. Regalo. Mangpaigam kanya kay di papatpatanak ti kwarta. Si Diamant ti kayat ko. Yung maumat ti masarakak. So nga, akarak nga akar. No awan ti masarakak nga kasta iti pagyanat. Aga-akarak man, agikatak man. Pinashare ko manong name iti gayem ko nga ni Ani. Apay, problema man friend. Tulungan naman. Alam mo may tulong ko ka. Kwarta. Ang kwarta. Naggastos na kapsat ko nga pagbasbasaan. The boyfriend mo anak ka. Abe ko mamangted. Ako man trabaho ko. Dahil taka ngamin ka. Kaslaki nanang ko man yung mga ibagang nga akara-akarak. Ano nga man tisap-sapulan? Tisap-sapulan kita pintas nga trabaho. Tapos mo't ngamin nga may promote ka tiya sap-sapulan. Alamang game. Nood naman bakante ito pang opisina. I-recommendar ka man. Lalala kita abama. Doon adda. Nakas pagarenta adda. Kat sobreg ka. Tunukwang agikat ka. Di maibaba inak nga nang i-recommendar ka. Ngayon kabigatan na manong name tinawagan na ni Ani. Hello Ani. Good news para kang ka Blessy. No kayat mo. Anong trabaho? Secretary. Awan experience ko ti secretary. Alisto lang data. Kababaan nga pwesto, iti may isa nga pangopisinaan, di mo kaya? Itimlaam lang ti kape. Dejay boss mo, dejay manager nga isekretaryaam. Sa aging code ka, agi jack down ka kanang itay paarabid na sa muing code. Dejay lang. Anot nagan ni boss yo? Roberto. Nagan na. Habay na pintas mo. Lakayan. Ano siya marino? 40 na. Lakayan na. Ano sa pula mo rin ng boss? Takaskan ka? Dakat ba sa pula makaskan ka? Edad naman. Nagdasawa na siyempre. Nagdasawa na. Damay sa anak na. Apay ngamin nga awan sekretarya na. Inikat na. Tapay. Kahit nasa wana, di na kursonada di sekretarya na. Apay pangit. Napintas mo. Napintas. Apay nga rin nga inikat na napintas. Napintas tila nga na. Ngayon saan nga napintas ti trabaho na. Hala. I-recommendar ka? Isagana mo lang ti resume. Nung ka nakasagana ka, may kag-report na migat. Agkuyog ta nga sumrek. Sige. Alam nga rad. Okay. Tumbigan ka na. Okay nga rad, game. Thank you, Ani. Welcome, Blessy. Sabi ko tagpaot ka. Nga agkatrabahuan ta. Inpakat ko't kapipintasan nga badok manong name today tagon daway. Customer na talaga kahit panagan-arwat ti sekretarya, di ba? Wow. Urek na napawaw manong name di agsarminga kahit makita ti whole body. Tadakkel di sarming ti aparador di balay. Sexy. Virgin nga barokong. Virgin nga pusong. Virgin nga bibig. Amatan na. Anaramanak matan ti bibig ni Alex. Medyo pwede ko Kahit nagkanun nga ko Kumpay ti nag-date kami kakaasi nga mangyan anay di magbayad ni manong nemi. Tapadak mo nga hanga makapasapol ta pintas nga trabaho.
So nga, jay, nag-apa kami, nagsina kami. Talagamad nga saan kang sure ng ipatpatid. Tanong ipatpatid ka kuma, uri awang kwartam, itayak kuma. Kung nagtinakim kuma nung nemi kabayatan nga grubrubuatan, imasadig ni nanang. Ano naman yan? Nang, nukas ka sa nulaing, at naman na pagtrabaho. Kasi no, may naman nga bulan mo manen, sa akan tuman umakar. Diyak lamang sigurado. Pimpintasim nga minti trabaho ma. Nanang, isudat pangibagam ti kasta, pinpintasin dat makitrabaho kaniya. Pinpintasin dat mang tisweldo kaniya. Tamso ni kasta, katagpautak. Nagkuyog kami nga rod, manong nemi keniya ani nga simrek. O ana, ibaga mo na no, ano ti weakness na, unuan niya, tapno, diya mo hata hangon nakabat nga rod ko, makahang ko makapulpulapul so na. Nga mo dagtemplant kape. Amo ka. Sakti magtemtemplant ti kapek. Magustuhan na nga tatemplam. Alam hindi kayat na. Tsaka mo. Dati arwatek. Okay matlagang taking kwa na. Sexy ka nga rod eh. Datasat may bagay ko na nga sekretarya. Dadi nang inikat ng sekretarya. So lang nga na. Napipintas ng musika. Oh? Mabi nga rod ng inikat na. Diyak man na mo. Baka adda kayat ni sir nga saan nga kayat ni sekretarya. Tamahilig nga ta. Diyak man na mo ta kaslaon interes na babae. Napintas di bakat na? Nakita mo? Yeah, napintas di bakat na. Ano nga ti kayat na nga taya? Pangit. Padasin na ti pangit. Diyak nga rod pangit. Napimpintasak mo nga si kaya, friend. Nakadanon kami ni opisina, manon name nagtugaw ni tilamisan ni Ani. Datat kwarto ni sir. Ada sigurado etan. Masapa nga sumsumrek. Anang arad, agtugtog ka. Kamin ko na natumet. Lukatam. Pastagad na ka. Yung iyam muna tibagi mo. Sige. Ngayon muna nga adda umay. Adda muna yung bagat. Sige ka na. Anda ni reviews ko manong name ngem pinatid ko tirik na. Idagtugtugak, kamain, no. Baritone voice manong. No hamo pa nakikita kat boses na lang kay kuwapon. Idilokat ko tiri daw manong name kinitanak. Imisamak. Imisamit. Wow, kasla umpay 40 na. Kasla ano jay? 30, 35. Good morning, sir. Good morning. Siya datay in recommender ni Ani, nga baling nga sekretariam, sir. Blessy is my name. Oy, come in. Sorry ka. Close the door, siyempre. Hangin ay kat, di pa nang kita na kanya. Akasmat, iti pa nang kita kenkwana. Kabayatan ng slice lomotion, manonemi, edi panagadang ko. Sit down. Kinagadan manonemi di panangyawat ko ti resume. This is my resume, sir. Yeah? Yung samat manonemi. Nga na di resume, idikit kitaan na. Nudikat siya. Umisang makmat tapno agparang dagiti napudaw kinaornos ng ipan ko. Agkursunadan sa amin nga dagos na ti boss ko Angim, adamot tinasawa na. Ano nga tati, rason no aping hangag paot di sekretarian. Mukon. Handa ngagpaot. Tadi na kayat, tagbalin nga kabit. Ngim siyak. Nulakid kursunadak ti panagregalo na ito nga lalaki. Ited ko ti amin ko. Kamay lakpakit agawin iso na manibot iti pamilya na.
No pa'y dakes ti panggap ko manong naming awan ti panunot ko nga dakes data. Taon sa baling adda ti panunot ko manong naming no di maddaanak iti napaot nga trabaho. Permanent nga trabaho. Anya ti amo, baka no saan lang nga permanent nga sekretarya na. No di kat permanent nga asawa na. Wano kabit na. O, baga papanawan na di asawa na, siya inagbali ng asawa na. Wow, ang swerte mo naman, blessing. Kinon ko nak itinakim ko manong nemi, kabayatan nga pagpadalanan na, ti resume. Ngam kabayatan nga pagpadalanan na, pasarikitain nak, nga nagtali na iti isam ko manong. Kaslagsak sa gawiso siguro jirig na. Sir, mabaling ko din nga rugyan. Rugyaman. Itemplanak ti kape. Yes, sir. Idamit lain. Barbaring no mapatangak ti kayat nga templa ko nak. Tesang nga nasamit, saan ba't nga napait, no, di kat kalkalingan na. Hanggang sinudsod no kasapulan na ti Kramer manong name, inikak ti Kramer, kalkalingan na lang. Siyempre, ramanak. Wow, mayat. Sir, this is your copy. Oh, good. Kani, sir? Thank you, sir. Nga medyo insadag ko dita. Nakulap ko di lamisaan nga medyo indumog manong. Nakaw, kinita na tipon ti barong ko. Naka first base ako manong. Irinay na nga bigat manong nemi nag-jet down at mga ramid kahit report. Okay? Isurat mo na niya mandigadi bagat. Juan, sir. Baka na. Kayak man. Ore no sana ka nag-adal sekretary. Alisto ako nagsurat. Sa maawatak mo di bagbagana. Ore no saan ko i-jet down. Marak lagi di team na. Diya kahit mga sawen. Okay? Yung good mo neta. Kalbasan na. Isadbit mo kanya. Tapirmaak. And then, oray mo na sumaron ng ipatrabaho ka. Dita ka din, sir? Data ang laptop to sarem. Masana kam dita dagiti ko. Stationary ti opisina. Ngisot aramatem nga panging kabilang kadata nga request letter. Okay? When, sir? Pumanong, inspirado Alistuwag lang manong naming nga nangaramid. Nrinibyo, inedit ko. Bayaten, print ko manong. Duha kopya. Sir, ready na, sir? Good. Abam nagiti imun unang sekretariat. Agsakit ti ulo. Abi, sir. Computer lang aro din ti ususarenda. Di ba no, computer ka kwa? No kamali di itakaldag mong kat kurehiren na ka di computer ba? Tultulungan lang aro din di computer ida. Di da pala ma-perfect. Di siyak tumanin ti mga aramid. Ang dadaga po na no apa nga kang kanay nga napudot ti ulok nga agawid. Takapay, sir. Ti trabaho ti sekretarya, sakbet lang ti mga trabaho. Imbas ko mga matulungan nakpay kadagdaduman kang problema, saan sabi ko man, sir, nagpaot ang sekretarya. Panag ko nagpaot ka. Kahit mga niyaman nagiti problema, sir, malaksit ti trabaho, mabaling ka matawag tulungan.
peso? Nga saan kayak lagi di? Oh, sir, bigas at man ang matmat mo kanyak. Talaga masiguradok manong na in love kanyak na nga boss ko. Depende, nung kasunod pa nagitad na at regalo. Uri ha, saan nga bale, manong naming nga may saglang nga other woman. Basta maitid amin na kayat ko. Tetay saan nga maitid ni Alex, kisut gapo na nga insi na kisuna. Urag balin akong nga kabit, basta lagi di. Agragsakak, iti mano nga purpose, at na trabaho, inukaidawan na di amin ko, itid ko, nunalaing ti sex, apo, tsamba, numanagregalo, sakaw, no regaluan ti kotse, o, apay giti nga saan. Lunch break, manong name. May imbalunan ti asawa na. Simbrek manong name. Sampay nga nagtugtog ah. Simbrek ti pisina. Aday ingkod ko. Tinalyaw ko. Imisan magmet. O apay ka, honey. Kuna ni Sir Ruperto. Inloton ka iti paboritong sidain. So, imbalunan kan. Tiyamak akit ako pa sekretariam. Tako namin itinabi. Gusto ko naman tibang bannog mo. Taramid mo amin at ako pa sekretariam. Iso nga may kan imbalunan. Honey. Okay, idisumlitan tan. Iso ti barong sekretariam? Ma'am, I'm Blessy. Alaga, sabi ko man, tagpaot ka. Sabi ko man, matulungan ti asawa. Kaya problema launay, kaya naging sekretarya na tao nagpaot at di na kanumorso na daan ti trabaho da. Nakakaasi mo ti asawa, kan ka na mabambanog, kat iso ti boss. Sobra siguro kinagagat na, ma'am. Yes, makikita nyo, adak lang nga rotin nga sekretarya na, alamat la pala, ububray na yung laptop na. Honey, mabalin mo ti agawit. Te anak ta, sunod nagbantay? Babantay ko ti karoba. Sige, agawit ka karotin, tapno ko. Mapamamaalad yan anak ta. Hamo ko maka nakaringgoran na, ito ta. Ang nakadadot restaurant dito nga pagorderan. Nabayagan nga sa muna ramanan, ti paboritong nga sidain. O sige nga natin ibati mo ta, agawit kan. Hindi rumuwar manong name ti asawa ni boss. Kinita na. Imisa makmet. Aging nga, di makaruwaren, ti magdarak. Boss, excuse me, papanam. Inaklag CR. Kinunak. Ngayon kinamakam ko iso na manong. Ti asawa na. Hello, ma'am? Oh, apay, Blessy? Mamaling ka kasalita kabiin. Sige. Medyo ka banda. Apay, mamaling ka di maalak ti contact number mo, ma'am? Apay. Kahit ka mga agayamin. No kahit nakagayam. O sige. Ito man pa lang madan sekretarya ti asawa ka. Kahit nagayamin ti asawa na. Alam nyo kasi takit. Awan tayo niya man panagduwa-duwam. Pas pagarigan lang. Panagduwa-duwa nga niya. Diyan kami ang mga panunutan no aping awan nagpaot ng sekretarya ni sir. Tibagbaga na haang nalaing, handang nalaing. Kasi kan sakit na perfect mo siya, tayo mo na nga pinaaramid na. Nalakamit lang kami, ma'am. Computerized pa eh. Awan nga sa baling arason, ma'am. No aping nga hango awan tagpaot nga sekretarya na. Awan dati panunod ko. Basta ray dyan. Basta kang kanayon ng ibagbaga,
mabambanog, tadi trabaho dyan sa sekretarya na, trabaho na pa. Ala, sabi ko, mga tagpahot ka. Ma'am, baka adan to kung taway nga, tawagan ka. Nung kasta nga awan trabaho, no bakasyon, tapay. Nung kahit mo, i-date ka. Di ba? Ag tinawag ba't nga, ag sinarak digit ag gayem. Naidaga sa kitila minsaan manunemi ni Ani. O na. Naalakan? Rinugya ko. Ti, intempla ko ti kape. Ada pa ingkod na. Perfect. Awan ti error ko. Good. Hanggang magur ka. Sabi nga kinamama ka mo ni Mrs. Torres, ti asawa niya. Kahit kung magayem. Kasi pa nagayem ta. Di ada ka rebalkon. Gayem ka gayem kung tumot isuna ano kahit na magkagayem kanya. Ano kami tirantam? Tirantak? No, close kami kini sir. Siyempre, secretary yung boss kat agka-close da, di ba? Kahit kumot nga ka-close, di asawa na. Tapnoan niya. Tanong kas pagaring taada pa panami kini sir. Awan ti ba nag-imon na? Ano po yun? Di ka maawatan, blessy. Habi nga din ako maawatan. Amo ka maawatan, di kahit kung sawan. Ano trantam? Ano karanta? Kahit ko tagpao di trabaho. Di ba? Dati problema, awan ti pagpautat. Kahit ko tagpaot. Nagbaling nga sekretarya ni boss. Taan niya rason, napagayam mo pa, di ka asawa na. Dati mo awatan, bahala ka. Siyaklat baka amo, siyaklat baka awat. Manong name dimteng ti mangal daw. Sir, lunch break. Nagtulag kami kiniani itay nga agkuyog kami nga mangal daw. Pero makapailaing. Padamat imbalon ka data ti asawa. Good for one lang data, sir. Good for one o good for one. Kasi good for two min lang. Hanang mo ito unang makapagpangan. Unang kasulangin. Yung kagumatang. Nag-take out ka ti kwa. Mag-take out ka ti nayon tinapoy. Yan nayon tisdayan. Takait ka sa ang mamangan. Sige, sir. Dati bagam kini ani. Amunat pagkakwa. Amunat aramidan na. Ibagam kini ani nga kwa. Nukayat na. Mag-isango dito eh. Gurder kalatan. Ito may da i-deliver. Sige, sir. Thank you, sir. Yung bagag na ita kini ani manong name. Kahit mo sawin, makisango akman kada kayo. Nandito ka namangan. Magsango kam kini, sir. 3 is a crowd, friend. Talaga, sa akin nga damandi nga rantama. Saan nga madi? Takayat mo ka din paling nga kabit ka ni boss. Why not? No lagi dita maitid na ti masapul ko. Di ka maawatan, blessy. Ay, gayem ka nga no mabalil na ko di ka kahit agayem. Kaampi ko ma. Kaya baka kung nadan, name your friend and I will tell you who you are. Makikabkabit ka, gayem ka, ang mga nibagada makikabkabit akmet. Bahala ka. Naragsak ni boss manong name. Madlaw ko. Kadami met nga itad na, wano ka naman paramid na, kanila nga nagmalmalem, ako mati reklamo na, okay ko na, nalaing ka ko na. Daya mas petemplam ti kape. Kahit ni misis mo, sir, daya mas kadimad lang ti templana, kawo na. Daya mas pati templana ti luto, daya mas luto na, di ba? Naimas, sir. Imasok pa eh.
Nakagasgasat ni ma'am. Kaya nakagasgasat ka mo't sir. Nasapsapal ako mo't panagam-amo ta sir. Tapay. Saan ka di nga mariro? Di madmadlaw ko rin ka? Nga niya sir. Game ka? Sir, ada asawa mi. Di ada di problema. Eman balimot na makiayayam ka. Babaling kayo mat nga duhan. Sir, tamok pa ilang aldaw. Manano? Kastan tumalat tong palna. Ala, sir. Parang ako na. Are you still virgin? Yes, sir. Nagitila bibig ko. Tinaraman ti ex-boyfriend ko. Ape ex. Awan kang kuha na rin sapsapulag, sir. Anang amin sapsapulan. Kaskin ka. Tapay. Ang guwapo ka. Siguro, sir, managregalo ka. Anat kaya't mo nang inregalo ken ka. Amom tag-drive. At lisensyam. Ala, sir. Among tag-drive yung jack pa inakalat lisensya. Di so ilakan nun. Deregaluang ka ti branyo na kotse. Oh, sir. Hindi na itang ibagbagam, sir. Saan mo pa'y naitid siya kotse? Hindi mabalin ko nang itid ti amin-amin ko ken ka. Sir, nagkatawa ka. Urayan pa lang di kotse. Saan to itid? Ireserbam para kanya. Ireserbam para iti special nga data. Yes. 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 Yes, ak na yes, manong. Iri pa nagruruar iti malem manunimi kadatang umunang aldaw ko. Ada kwardam? Blessing? Ada, sir. Pagplete. Itulod ka kumangem. Hanin. Baka makadlaw da. May ay? Sir? Sakbay nga, ag pinakadaray da ito ng alim. Kahit kong maharakop ka. Sir! Kahit kong maramanan di kinibibig mo. Sir? Sir? I love you, Velsie. I love you, sir. Nandayang papatpat naman, no? Pagpletem. Muna ka na rumar. Nagkaroon ka rin ni Ani ka, di ba? Oh, and sir. Thank you, sir. Hindi rumara ko manong inukrad ko dating papatpat na nabangbang, Lord. Libas ko at binahin. 10,000 pesos. Yes! May sangal daw ko pa like 10,000 na siguro. Yes! Nagkuyot kaming giniani nga remuar manong i-treat ka. I-treat na? Blessing? Apay. Ikiti pa nang tad mo kanyak tinapintas nga trabaho. Siyempre, no saan nga sikat na yung recommender kanyak. Hindi awang kumapit kasi nga trabaho kita. I-treat ka. Dutit kayat mo. Ha? Pabaratuman ka. Pabaratuman? Abi ko mapabaratuman na nangabak ka. Di pabarato ang mga kat nung nangabak ka. Kat nangabak ka. Kang kanayo na ka mangabak. Oh. Tapos sigurado. 1, 2, 3. Para kang ka. Takwak na 7. Ano na ito eh? Impapatpet ni boss. Anya? Loko ka? Anat kayo son? Ada na relasyon mi. Hala ka. Blessy. Amom ka titararamidem? Amo. Kahit mo sawan. Kinagalawan nagtikot siya.
tulungan na mangilaka iti padangalak iti lisensya. No nasken nga lasat ta iti fixer aramiden ta. Tapno makapaglisensya ka dagos. Ket no at antun kotsek malibre ka di plete friend. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi kinuntak ko kaya iti mabaling ko akuntaken no muda nga fixer sek nanti panangala iti lisensya. Manong nemi kabigatan na, Sir? Timlakan ti kape? Saanin? Nabibig mo ti kahit ko maramanan, ha? Sir, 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 ilak ko diri daw, sir. Saan nga dito opisina? Makabubisit. Abay, sir, ada ka din kinastayo dito opisina. Awampay. Ngayon siya kayat nga pagaramidan ito'y. Itin sa baling ang lugar. Saan kita? Sir, anda nakasarita kang sir, sagnanti panangala iti lisensya. Mano ito masapol na. Imbaga, awang problema. Itid ko. Tamno nga kalisensya ka nga dagos, ket data mismo ti mapan mangkita iti kotse nga para keng ka. Yeah? Oh, sir. Oh, sir. I love you, sir. Ngimsak ba nga nakapagkot sa akma nun name? Tinawagak ni Mrs. Torres. Hello? Ma'am? Ni Blessy da ito'y. Ay, Blessy. One option na nabigat, ma'am. Mabaling nga kita ta. Nutoy, Alan's date. Okay. Managsaka nakta kaya ti sekretarya ti asawag ti makigayem kaniya. Sige, ma'am. Ay, ma'am. Awagan naklat ng tinakan ko, Erlyn. Manang Erlyn, madilat ta. No gaway ta, kaslata mo nagkasadar kat. Huwag nga rod, no payamok ka, iniinaw na kagam siya. Nakasgasat ni sir para keng ka. Anta nakaasawa ti kasken ka. Nag-asat kamet para kini sir. Nadungo ni sir. Nadungo keng ka. Agagang inaasar ki sekretaryana kay. Nagsarak kam nga rod manong name iti legal. Ken siyak nga other woman. Kat siyempre, naragsaka ka, magilangin kang kuwana. Agin inistorya kami. Ma'am, ayos this. Erlyn, apay blessing. Umapapalakin ka. Ano ko maturumbeng apalam kanya? Ay, talaga kadiga ka sa style mo? Style ti? Panagar-arwat mo? Nga, nakalong sleeve ka. Yeah. Yung manadang magpaspekseksikin ka. Yung sa kading napipinas, medyo open ta barukong mo. Kas kanya ko. Sala mo open deta no. Open in the asawa. Nalain ka din sir nga ti kama? Awan ti pang kumperarak. At ay sumit lang tinagbalin nga lalaki ti biyak ko. At least, maitayo ak tinagsak. Nalain kamit kang kuana. Amo mat ti bumalas. Yeah, of course. Sorry mama, personal una yung digitang damagiging ka. Amo na ka di timangan. Naimas pandangan natin, naimas ti templak, naimas ti bulutok. Timangan ulit. Itirabaw ti kama, ti kahit mong sawan? Abi salsalat soda. Nimot ma'am.
Kat istorya mo't lahat at tuwa babae no kada kita, di ba? Naging istoryada. Kahit ko kami nga itong anda mo boyfriend ko, manen, kung nakanta anda ex-boyfriend ko, yung makumpay na pasamak kada kami, kapay. Diyak mat sure nga, istag baling asawak. Ken saan nga 100% ti mariknak nga ayat kang kuana. Tadi namat maited siya kayat ko. Anamin ti kayat mo. Siyempre, no, ada kurso na tak kumagat, gatangan na, parang ganon, regalo. Haan nga managregalo. Managregalo nga tamod, no, ade gatang nang mawamit. Padak mat idi nga, awan ti permanente nga trabaho na. Ti kayat mo iti lalaki, may itad na noon yaman ti masapol mo. Of course. Sige. Ano sige, sir? Ay, ma'am. Ay, Erlyn. Sige, nag-istorya kami. Agsalutsot ka. Ana, kasan ti panang templang man, pabiruti na nga masida. Taapay kayat mo ilutuan, ti asawak. Just in case, nagpaluto mo't kanya. Kasla, ti paghawatak kang ka-blessikan. Kahit mo nga maamuan, noan niya digiti amin nga magustuhan ti asawa. Ta just in case nga alain na kamat nga agbalin nga asawa na, kahit maitad mo, ti masapol na. Parang ganon. Oh, muta ma'am, ti kahit kung asawan, no kasanot pa nagserbing keng kuha na, kasantumat pa nagserbing, iti agbalin nga asawak. Manutawon mo, blessing. 24. Still virgin. Oh, dito ako nagpakaragsagan ni Perto. Ay, Samon ni babawi. Madlaw ko eh. Idabi lang first day mo kat madlaw ko. Yung balbala akang ka-blessing. Dil mula ingin araramidan. Tamangan. No, dahi nga pasamak. Kat di mo pulos, may babawi nga pagbawuyam. Ma'am, ituloy tayo timangan. And then, mabali na tayo tagsina. Nga dito siguro ti umunakan maudi na panangawis mo kanya. You are not my friend. Ngem kayat ka nga gayaman, bless you. Ken kayat kumitagbalin nga gayam ken ka. Sa amon laengen nga pangpanggapen nga agawin kanyak ti asawa. Tano agbaligi ka nga mangagaw ken kuana kaniya. Agbabawi kanto. Dahil at imulam ti panunot mo. Kadadan tumet bigbigek nga utang ko anang pagganakim ken ka. No agbaligi ka ang mangagaw ken kuana. Manong nemi pinanawan na kon ti asawa ni Roberto. Nga sila na ulit-ulit dagiti imbaga na kanyak nga naudi. Diyak maawatan, mapaspas sila. Di ka kayat agayem kunan. Nupay kayat ka agayemen. Di mo laengin aramiden, ti mangagaw kanyak iti asawak. Tagbabawi kanto. Ngem adan tumet big nga utang ko ana imbag nga nakem. Naibagak daytoy manong nemi kiniani nga gayem ko. Kahit masawon, kasta rin maghana. Taapin ngamin. Nakatadilaw mat ngamin nga kwa.
Kayat kong maamuan na kiti, magusgustuhan ni boss, nga aramiden ti asawa na, tapos ni kastakat, maaramid kong tumet. No maagaw mo iso na, ison tumet tiramidem nga siyay. Nga, lablabsak pa ya. No anya di kiti aramiden, deta nga babae, nga asawa ni boss, mas pa'y kanyak tiramidem, tapno, adda nga kayat na. Blessy. Anat panggap mo nga talaga. Bagakeng ka. Kayat ko ni Perto. Kahit ko agbalin nga asawa. Ngam siya asawa, kahit ko agbalin. Ngagden na kami kas ag-asawa. Imagine, dandanin ti kotse. Numaalak lak di lisensya. Adan to di kotsek. Adan doon kotse paglugaanan ta. Nga may umang opisina. Nga gawin. Oh, dakil nga pa kamay nusam, ti gastos mo, ti plete. Kenti oras. Saan kang rumbeng nga, hindi ko na, anak ko na ni Mrs. Torres. Saan ka arumbeng nga gayamen? Kuna na, ngem kayat ka gayamen. Jak kayat, kuna na saan? Saan ka anasiyat agayem, gayam? Saan ka anasiyat agayem? Ngem kayat ka agayemen. Ngem no agawam ti asawa, agbawawi kanto. Ngem adan tumet utang ko, ana imbag anakem ken ka ko na. Burbur siya, di ba? Amiris yung nalaing. Blessy. Tapno di kanto babawi. Unam ko na nang agbabawi kanto. Nga madan tumet utang ko, ana imbag anakem. Di na kinamramang nagproblema. Kinuna ni Ani Manong. Hama na problema na ito ka? Hanga problema na ito, friend. No dikat grasya. Grasya. Idi adan lisensyak Manong Nemi. Nagkuyog kami nga nasapang arimuar kini Perto. Nagkalugang kami ti kotse, nakat napang kami Manong Nemi ti paglakuan iti kotse. Di sagana nga dangos Manong Nemi ti papeles. Dito ti kahit ko sweetheart. Dito. Okay. Ikwata. Ano pa nag-anamon? Isibruta. Iso taramatan ta. I-drivean na. Sikat driver ko. Kahit no sa tinuman ti kahit mo papananta. Isot papananta. Okay? Okay. Idi may rawarin ti kotse Manong Nemi imbatin ni Perto ti kotse na. Iti matangan mi ti kotse kat siya akong tinag-drive. O, ano na dama, managbanehom, naglagay pa yun. Nangina nga lalaki na ito pasahero. Diyak ang pang Manong Nemi, tayo may isa nga first class nga restaurant, tinang iturongak itilugan, nga dahi nga restaurant Manong Nemi, ket adda hotel na. First class nga restaurant. Dito ita. Order ta? Yeah. And then, dito ta mangan. Sa dino ko mga ron. Di mo kadikayan, nga maganta ito nag iti hotel. Yeah. Adan ti kotsem. Isong itod ngatan nga kalikakong ko. Ti kinabirhen mo. Saan kun nga pinanunot Manong Nemi nga dakkel nga basol iti Dios, ti makinaig iti addaanen ti asawa. Uwen Manong, tasya sino kumati saan nga voluntaryo nga mangitaya, mangited, ti kalikagom ti may isa nga lalaki, ingkatangan na ko ni ti kotsek Manong Nemi, inkas na pa. Yes, instant billionaire. Agasam taon pa'y makabulan Manong Nemi. Nakaiga mo kung ti Manong Aribo, adan bukod ko ang kunsa. Impay ko nga rod Manong Nemi kini Perto ti amin ko. Inted ko nga intaya.
ikinabirhen ko. Naglaing nga rumawan sa manong. Naglaing nga mangan. Kadagiti mansanas. Kenti imingan nga tilapia. No anyat tinaramid na kastamat tinaramid ko. Anong naimitap nagpadpada kami nga maitayok itiragsa. Kang kanayon ng ibagbaga. You're my baby. Apay nga baby ko na. Kabortap virgin ka nga tinagikuak. Taang ka din nga virgin ni misis mo. Sakbay nga tinagikuam. Ay sakbay nga nag-asawa kayo. When virgin. Nga madanda ka. Adada na si kati kayat ko. No kayat mo. Iawit kan sa dibalay. Huh? Iawit kan sa dibalay. Kasanong ti asawam? Di mo ka di kayat? Kapapanawag kita. Maramid mo? Itapay? Taim paraman mo? Tisapsapulig? Sikat ti kakaimasan ka na giti. Amin nga naimas. Blessy. Oh my. Kasalon ni nanang ko. Awang ka di kaduanan di balayo? Awan. Di, yalam kadkaduana. Taswelduan ta. Ha? Problema mo ganyan kadkaduana. Di mga alakat kaduana. Tapno, swelduan ta. Inakarot alam di kita arwatik mo muna. Yes, sige. Manipo dito yung hotel. Agawid ka with your own car. Ngamidakas na, kotsek. Tatapag kotsek na gawid. And then, dead ko king kati complete address. Ito may kasadya balay. Nagasaganan tumatang ng talaw ti asawak ken anak ni. Kasulsanag pala mamati, sweetheart. Ay, makaasawa kiti kasken ka? Nga baknang. Oh, sweetheart. Ulitan ta pa nga ron. Kat nahanda pala oras. Come on, Pert. Pert, come on, Pert. Apa yung Pert? Kat Pert, to? Pert. Okay, bless. Bless ka nga talaga. Bless ka. Oh, Pert. Oh, bless. Nakigtot ni nanang manunemi di sumangpetak nga di kotse. Nang, kotsek dito. Kotsem. Pakakitaan nga kukwap. Ha? Andakin ni Perto na ti papeles. Ang problema nanang. Hindi kotse akon. Agrumatak alak di kita arwatek. Nanang, sinot kayo akan kadwa dito balay. Nanakit mo sawin. Swelduhan mi. Kiniperto. Iyawid na ko ni boss ko. Hindi balay da. Kit papanawan ng asawa na at kinti anak na. Amo maganda dyan sa usawang ken araramidem, ha? Blesse? Nanang? Amom ka niti bagbagam ken araramidem. Kaya mo. Siya kunti asawa ni boss ko. Nanalaing, guwapo, nabaknang. Naglaing pa iti aramaw ti kama. Kahit mo sawat, dated mo pa yun, di amin-amin mo kengkuan. Triple purpose nanang. Na ito ti sapsapulek. Agpautak a sekretarya ni boss ko. Nga isupit agbalinan nga asawak. Paunay ka matin anak. Di mo laamon nga suran ta panunot mo. Unot at panunot mo susarin mo nakulapan na panunot mo. Nanang awanin ti ado pa nga sao. Basta mangibad akong ti kwarta. Nga isoldo yun alan nyo. Nga sunod kadwa yun to'y. Kit na usawan nga gawawid. Sumarong karak laeng numailiwag ken ka. Ha? Agdan na kamin kaniperto. Da kamin tag-asawa. Sige, irupat ko tig arwatek. Mangibatek tulatan ti kwarta ken ka. Hindi makadano na contented ng address manong name. Nakalokat ti gate. Insert ko ti kotse. Natanangag ko atimek. Sumuri ka dito yan, Blessing.
Binagkat ko terawatek. Kinakabag, kinakamaleta. Manong Nemi, nakitak ti asawa na ni Erlene. Nakatugaw, abay na ti anak na nga nung jak marirok tawan ti pito. Adaman ti truly, bang, iti asadag na. Ma'am, adakon. Sikat ko rolayan mi. Sakbay nga pumanaw ka mga gina. Tapapapanawin na kami. Da asawa. Ididay nga gundaway Manong Nemi saan nga nakalong sleeve. Kinitak-takyag na manong. Isumot lagay nga nakalong sleeve. Idi may umunag may kaduwa nakita. Ada sakit nan sa. Ada sakit na itibala. Skin disease. Naku nakitinakem ko manong. O, nabalot na ramidan nyo, Arlene. Adawa adan, dito kasukat mo nga asawak. Iso tagbaling asawak, iso nga rombengay na pumanaw kayo. Timak der Manong Nemi na kita-kita. Ginoyod. Ginoyod na ti trolley. Ngayon mabay kaniyak. Imisem. Ni aping ata. Blessy, malagip mo di ko na kengkeng. Saan ka nga rumbeng agbaling nga kayem ngem kayat ka agayemen. Kaya't nung baligi ka nga mangagaw ti asawak. Adamat bigbigag kang ka nga utang nga naimpaganakin. Good luck. Umay ka nanak. Nagrambak kami kini Perto Manong Nemi di ngarabi iminom kampay manong. Ket nakawawild manen Manong Nemi ni Pert. Iti romansana. Gabot na nakainom isuna. Nawawild. Pagama Manong Nemi nakigtutak kada saktanak. Aray! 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 Sweetheart, huwag naman ganun. Ano na nga piksa? Teka kalingan, nabidyantel. Nasugat sa pendik. Aray! Abay, saksaktan nakmatin. Imbas nga kinit lang nararamidam ka data. Mansanas kong kagat. Naiwas kami ng kagat-kagatin. Ano ay? No! Saan ka nagreklamo? Saan ka nagreklamo? Kunahan at minasmasan na ti duwatakyag ko Manong Nemi. Anay, masagta nagtatakyag ko. Anay ko! Anay! Manong Nemi. Tsak, mawatan. No asin na ito mang romansa kanyak. Nga kasladad da pakaragsakan ng Manong Nemi no agarayak. Imbas ko mga asog ti aganas arang ang taganas nga manan. Asog ka na aray ti masaksakan no. Perto no. Anak, kasta pa nagkagat-kagat mo, sakit, ay. Manong Nemi, kaslakla. Nakasaksakit amin, napasit ti bagi. Ida salud-sudak kang kuhanan no api, anyay, akas diya tinaramin na. Sweetheart, ada na mariknat, di pa nakay tayo. Numanghig ko, di pa nagaray mo. Sadista.
Manong Nemi halos sana ka nakaturog ka di nga rabi. Kadidi, tabumigatan. Hoy! Ano pala to, Ryan? Ha? Bumangon kan, kading gagluton. Ha? Ako di kan! Siya tagluto? Sino kumangaron? Sinusuruan na kasama di asawak? Nung kasanot na imas nga luto ang kakayat ko? Templan na ba eh? Kape. Magustok ti templan. Agalisto ka! Agalisto ka ko na anak! Oh, nagsipat ka. Hindi ka kami nagalisto ta. Halan! Nagsangsangit ak manong nimi kawayatan nga. Araramitik ti kayat na. Kita ak manong nimi ti takyag ko. Diyos ko. Ako limlimit ang tipan ng musmus na. Sila nagbaray nga dara. Pinagbalinak nga tagabo mano. Hindi ko nak na sumrekak. Agrubotan na to pisina. Agbati ka. Sikan ti asawa. Mangala ko sa bali ng sekretarya. Ana? Ang kadi nga kastudi kayat mo? Agbaling nga asawa? Ada ko Simon. Ano pa kayat mo? Ha? Te model nga cellphone? Ano kayat mo? Hindi mapintas ng baang? Alahas? Ha? Arwata nga nangina? Tit cooking ka. Ibagamlay no ano ang kayat mo? Gaborang ka ti kwarta? Iso pagulos mo? Perto. Basta bati ka dito. Tawag. Sige. Sumuray ka ti pisina. Nakon. Tinawagak manong Nemi ni Ani. Hello, Ani? Adan ni boss, apawang ka. Ayan mo. Saan ka sumurek? Nagpaspasapol man ni boss sa bali ng sekretaryana. Susapo. Ano nga talaga tayo mapaspasama kang kablesi? Halos nasurok mo lang makabulan na. Inikat na ka? Andak dito balay da. Ana? Siya akong di asawa ni boss mo. Ana? Kati asawa na nga eh. Pinapanaw na. Katsyak din sukat na. Kaya na nga sawan, nagbalay ka. Nagbalay ka ng agaw. Kaya ni boss, manipod ti asawa na. Nagbalay ka. Kaya abig ang kasta timek mo. Rumbin ko magkatawa ka, naragsak ka. Imang ka na naragsak. Tapos nagsangsangit ka. Talagang sangsangit ha. Tapay. Sa distamad gayam ti gago. Ana, nasagsagit ni doa nga mansanas ko. Imbes ko mga makapaganas nga kinit. Kagat kinagat na. Ang ramang pa di ba, friend? Ano sugat na. Ditakyag ko. Agnitlitab. Kasi lahat na balay nga nagdara nga nagbalay. Nakarungrungsot. Naragsak nag-aayam na makangig iti asog nga masaktan kan. Ag-aray nga. Diska. Kaya nga ba natararamidam nga ron? Di ka, bakit po ano ka dita? Kahit mong agsubling, agawid dita, sangpatan na ka, kastan duman yung taramida na ka nga, gaga? Uy, rumana akong dito. Pumanaw akong dito. Aglipas akong dito. Di makadakis manong Nemi at damit laktiri daw, itiruar. Tadyak, nalugat ng tiridor. Ang asla da rehas nga. Kawar nga ng ilak. Tadyak mailukat. Napanakit kusina. Mati. Nakapupo kang gaib nito. Nakabalot ang gaib nito. Diyos ko, pagawanin na. Basol ko. Manong Nemi, tinawagak ni Erly, ti dating asawa na, ngunit ti asawa na.
Hello? Hello? Early, ma'am. Blessy, nagsangsangit ka. Nakapupukak dito balayo. Intrang ka na tiruar. Umay nagtulungan, please. Kasano nga matulungan ka? Umay mulokatan, tikandado. No nakakandado reta, diyak malokatan, tao mat kanya titulbek. Kasano nga Ruden? Kituray mga gawid Ti asawak na asawang mitan. Tung palaman ng tikitibilin na. Ngano saan ka makapagtumpal nga dagos. Tarabida na kang ka. Di pagpitasan na hanga tumama insun hanga agdumangaran itirupa. Puro bagi pagpakatan na. Tano rupa ngamin, ada ebidensya. Adamat ka di ebidensya, iti takyag, isot ka po ng arod nga, nurumwarak ka ng along slibat. Api nga di mo imbaga. Api nga di mo imbaga. Imbaga mat kang kangit. Saan ka nga nasiyat ng gayem? Ngem kayat ka ang gayemen. Kaya't nung agbalegi ka, nga mangagaw iti asawak. Agbabawi kando. Nga madamat utang ko nga na imbaga na kem ka. Thank you. Tanawayawayaan kami nga gina. Gabutadakan nga kasukat ko. Kasukat ko. Nga dangran nga ranggasan. Ti sadista nga asawa. Habi nga hindi mo imbaga nga sadista ti asawa. Binalagan ka. Ngayon sa mo inusar ta panunod mo. Di mo lang maamirisan. Namiris. Nagbababawi ak. And thank you. Taawan ako nito din natin naranggas nga asawa kinama. Timat mapaspasama kang ka. Resulta ti kinaambisyon mo. Kinaambisyosan. Ti kinatarantadam. Nga di mo among amirisen taramidem nurumbeng unusan. Magdusa ka. Manong nemi nagmalmalam nga dak ito nagtibalay nga jak pulos makarwar. Adaman nga niyak na ito nga balay nga dakkel. Adaman konsek. Jak med makarwar nga mangusar ti konsek. Kwarta. Anda kwarta. Nga teramidek. Tinawagak manin kayem kumanong. Ani, abay, maramat trabaho, makadisturbo ka. Tulungan na. Ano may tulong ko? Agikis ka, tagparayat ka. Uno umahawag ka ti police department. Kasano? Kasano? Kit, mga adadalayan nga dosahin na to, ni Perto. Ore o anda umay nga pulis dito eh. Kasano walo katanda, tiruangan, ridaw, baka jigit, tanto pa masara, bumalasid ako mga rod na umuli ti gate. Baka, ninto Perto ti mangisaklang ka na kiti pulis. Anya teramide. Anya teramide. Di, ilawlawag mo ka na kiti pulis ti amin. Tumawag ka na ko anak, ilawlawag mo ka na ko anak ti amin. Ano nga tanong si kalaingin kayo? O, ka. Kastoy teramide. Orayim laing nga sumangpet na sawam. Sasayatin. Ha? Sasayatin pa lang. Into na dagod daw mo, aglibas kan. Aglibas ka doon. Kaya dumay ka dito balay. Di balay.
Sa tanto nag-report di polis. Mag-ura ka. Kaya ramrama na ka may katrabaho kapukin ka. Blessy, nakatartarantada ka ngamin. Di mo lang mo pinanunutan. Nurumbang mo nasan tinaramid mo. Binalbalaagan ka. Napay nga ron kat kastiwatan. Tulungan na. Wen, ngam tulungan tabagim. Aglibas ka dita. Sinisayat ko manong nemi, tinangsabat kang kuhana. Honey, nakalukta kong tigate. Isaragmont ko sem. Ngam ti dinaam mo manong, nakaredin di kita rawate. Idin sarag ng tikot sena, manong nemi, sumatan ti gundaway ko nga nangirekap, tidakkel aridaw, tigate, sa ko'y lak, ngam inlokat ko, tibasit aridaw, ini maala kun manong nemi ti arwatek, ket deta. Taray, taray, Blessy, taray, Blessy, taray, taray, Blessy. Hoy! Agsubli ka! Agsubli ka! Blessy, subli ka! Taray, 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 taray. Natartarayak siguro ang isuna manong. Kastoy ti taray ti mabuteng. Irin to ta isuna. Hanga makataray ata, hanga mabuteng. Alalis tong mabannog. Kahit siya, kasladyak amot mabannog, ta mabuteng at ngarod, kahit kot makalibas iti impyerno. Impyerno, libasan ka impyerno, libasan ka impyerno. Napanak nagkamkamang manon nemi ti maysa kadagiti kabagyak nga damat bileg da at da power da. Kinimbagak kina Uncle Delphine manon nemi ti amin. Blessy. Siga ni Blessy. Unang kel. Tay anak ni Kasinsin Aurora. Uwan ni nanang ko. Abay dito ka nga nagkamang. Gabutan mo nga dito kayo. Dito ya ka masalak niban. Ada dagiti ebidensya. Dase nakas. Angkel, impakitak manon nemi. Anak nagama ka nang impakita ti. Doang ang bobs ko. Uy! Shhh! Ang dami dito baba. Sa diwa pala ti sugat na. Dito takyag ko. Ang masmasan na. Tibukot ko. Pananglibag na kanya. May salaing nga rabi. Dito'y may isa nga rabi kan may isa nga bigat. Anong tulakit din ang tuloy yan? Sige. Takontakik ta mamukang bugado. Babayan ka din ebidensya manon nemi. Na ipilak ti darom kini Mr. Roberto Torres. Yung tinawagan nak manong nemi. Ti sadista nga boss ko dati. Hello. Aping mawag ka. Blessy. Umatidog lang da ito, Dumanon tayo iti korte. Areglontan. Dadya kotse. Ngayon bagakyan ka na kotse. Amo maala. Gaputa sa among sikatin na inagan. Ngayon dya balor na. Itad ko ka. Sa amo langin ang ipilpila ti darom kontra kanya. Ngayon, nung makasarak ka tumanit sa balik ang babae, ituloy mo tikasta nga aramid mo. Baka sakto man lang mga ba? Jack lang naman kaya ti makaintaan ti record. Bad record. Nagbabawi kan to no. Sa mo nga awaten ti jayak kan ka. Daka na kwarta na ito.
Ngam ni tulo mo ti kaso, madaanak ti bad record. Ngam awan ti maalam mga kwarta. Agbayad ka pa ti abogadom. No sino man ti advisor mo, ibagam datakin ko anak. Wen? Dakas ka. Sa distaka. Anamayat ka? Kasaritak na abogado, kasaritak na angkel. Manong name pass forward, nakiaragloak. Nga dayta, nga nakiarag kwarta, manong name nga inted kanyak ni Perto. Siyempre, binayadag ta abogado, ore mampay-sampay nga nagtrabaho. Kaya ninikakmat ti kukuha, manong name ni Uncle Delphine. Sa ko inikan ti kukuha ni Ani. Ang dito, tsakayad gawatin dito. Nagkapot ti dakas. Nga nagkapot ti dakas. Dakas man. Iti gapuna. Ngem. Naitad anay bag. Panakareglo. Rupa ka kaadalaga ti kwarta sika. Di mo kahit ngawatin? Takil dito eh. Sige. Nagbali lang ba't ng rupat kwarta anang harot. Nabati manong name panakkilen nagnegosyo ak man laingin ko na dadamat na alis ko may panggap ti business online businessman ninanang kaslasan na pala may rusok ngamidi manong name tamakita na nga nagbalbali yung ti balay mi nga dari kiti appliances kalikaw gumna washing machine rep paglutuan nga pintas, pag-ibake na, gaputaan mo na tag-ibake, nagbitan mo na ng baker. Ay, kunada anak na. Ure no saan nga na siya at tinagkapuan di kwarta. Ngayon no di pakaaramatam di kwarta kat na siya at agbalingan na siya. Kato, gusto ka. Kasla ka na kita agidundunar nga politiko, iti simbaan. Awatin na pa di. Ang nagkapo iti parang takaw na di politiko at kwarta ti gobyerno, ngayon dahil di matlang kwarta, agbalin na isot na siya. Pagbalin na maitulong ka na kita marigrikat. Han? Ala anak, ad eleksyon mo, sa muntong ulitin, maminsan lang nanan, nagbidotak. Diakon kahit ngulitin. Marbaring tumting tumitlaeng tilalaking na karipara kanyak. Tilalaking ang mga ipatig kanyak, nga ipatig kumain. Barbaring tumting tunday ta. Kunak, manong naming nga maging kaita. Awampay, ito may ikatlo nga boyfriend ko. Agur urayak manong. Nagrigat tagpili. Ngayon na sino at talaga tinaikari. Agad isot mapasamag. Iso, iti maramin. Progreso tinegosyo, manong nami, gingati may sangal daw, nakitak ni Erlene. Hi, Blessy. Hi. Anak, kumusta biyag? Hamon samot ng damag noon sa masamag. Kasla, damag mga koy nga idaro mo, ti asawak, dating asawak, ang nakiareglo. Manugot ka man ti areglo. Hoy, sut nagpuuna kita negosyo. Nabinasitan ti biyag ko. Adan trabaho, tasyak nga ron iti manager, kaya aking kuha ti negosyo. Permanent nga trabaho. Asawa, awampay. Kasi Carlin, nagsubli ka kini Perto. Sino tagmaho yung nagsubli? Kaya dataonin ti pagyamyamana. Keng ka, tababain keng ka, nawaya-waya anak. Nadangot asawa mitan, nawanin. Diya akong kayat pa'y. Nadapubiyak eh. Adamat ti anak ko. Nga iso iti pangibukbukag ti panawan ko. Naragsakat tula unahin, no maikak, tinaran niya kamasakbayan ti anak ko. Anong name yaking gaita kit singgay nagpalaeng ititawin ko nga 34. Nagtultuloy ti negosyo. Kadawan. Adulat tamot di lalaki ang garam kanya ang nangarod.
Awmet ka nakuha at ipakarik na kitayat. Ororak to na tabarbarim na dan tumadlatumteng. Ni ani akit at asawanan, nagturtulimat lahat ka kinasingad nga gayem, at nagkita kami, kasalsalita kami, katawa kami no, malagip mi tinapalabas. Dito nga rod, manong name di pagkasalita, thank you ti anus mo, nga nangurnos, kalbasang nga nakinsen king kati Italiana. Thank you talaing mo nga nang ibasa kat sapi kumat at damat na ibatik nga adal, liwliwak and pagsaramigan tibiyag, kadagiti padak nga nagdingig, more power to your program, manong and kalbas. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, blessing, na blessan ka. So nga blessing. Thank you, blessing. Iti in buray mo nga experience mo